Welcome back again to my channel. For today's video, gagawa tayo ng graham cake. So ito, pinalamig ko to, pero hindi masyadong nabuo kasi saglit lang. Nagmamadali ako guys kasi may lakad. Hindi, gagawin ako eh. Kaya hindi ko siya masyadong na-chill guys. Very light lang. Pero i-whip natin siya. Ay, mimix natin pala. Tapos, chinil ko na rin yung condensed milk. Guys, nakita nyo maliit lang yan kasi isang pack lang ng graham yung aking gagamitin. Kaya, maliit lang. Lang natin to. Guys, you can use yung flavored para may flavor, malamang. Kaya nga flavor, diba? So, ayan na. Mix lang natin to ng very light. Ayan na siya. Very light lang talaga. Walang ibang flavor ang ating graham cake. Kundi lang talaga. Condensed milk at saka cream. If you have Nutella, you can use Nutella, guys. You can add. Kanya-kanyang trip lang yan. Kasya kayo. I think kasya siya. There. Lagay tayo. Guys, maganda kung yung malamig na malamig to, yung siya talaga, frozen. Para hindi siya ganito, oh. Pagkalagay mo, para siyang feeling. Palaman, in short. Ganun. Eto, ang kinalabasan nito guys, para lang ding ordinary graham cake. Kasi nga nagmamadali ako, di ba? May lakad si Mamang. Ganito na. Ang dugyot ko namang gumawa.
So guys, ganun lang ha. Repeat the process. Ulit-ulit lang. And then, i-chill na natin to. I'll show you the finished product later, guys, pag malamig na. So here, guys, nakagawa ako ng dalawa. So, lagyan na natin sa ref. At later, kainin na rin natin. So guys, ito na yung ginawa nating graham cake yesterday. After overnight, ito na siya. So, mukha na talaga siyang cake, di ba? Wala lang tayong frosting. See? Happy eating, guys! See ya! Where's mine? Where's mine?